Layo. Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, simulan na natin. Batakin ko lang yung kaldero ko. Simulan na ang meme games. So ngayon, simulan na dahil natin mga memes ngayong linggo. At tingnan natin ano ating makikita. Siyempre, ang ating nire-representa rito ay ang kabobohan. So kailangan natin magpalit ng ating jacket. Pakipalitan nga. Diba? From Josia. Bagong itsura, dating mensahe. Copyrighted to. In the Philippines, it's more fun in the It's more fun in the Philippines. Minsa'y natuwa ang may likha. Okay, kailangan natin harangan yan. Okay, harangan nyo lang. Hiyas na inilatag sa malasot lang dagat. Kasama sa SEA Games ang kaya ka. Ano ba? Di nyo naiintindihan. Lalaking atleta yung batang yan. Oy, Piliin mo sakong-sako. Scuba diving, may tennis, diba? May badminton, o diba? May fencing. Diba? Ay, kompleto sa Southeast Asia Games. Okay, hindi ko na kung mapapakita ko lahat yun kasi iba doon hindi pwede. Sunod, from Jetro. Ano to? O diba? May habulan sa Southeast Asia Games. Bakit may track and field dito? Nangyari. At nakita kita. Sa copyright ni Bathala. From Freddy. Lord of the Games, diba? It began with the forging of the Great Rings. Meron akong paboritong quote sa Lord of the Rings eh. It was in this moment when all hope has faded, when Isildur, son of the king, threw out his father's sword. Wapo siya, nerd! Yak! Maraming salamat. Diba? Diyan napunta yung 50 million nyo, okay? Para buhayin si Sauron. Sunod! Cheerleaders in SEA Games. Yan ang tulay na talentong atleta. Nagpapawisan na ako, init, naka-jacket ako sa loob ng kwarto, parang tanga. Pero ito, hindi to tanga. Magaling, ate. Diba? Abutin na ating mga pangarap. Good luck sa mga atleta natin, Pinoy, ha? Sunod, SEA Games Scout. Ano ba? Hindi nyo kasi naiintindihan. Investment kasi yan. Importante, mahalaga. Marami mga comment na sinasabi nila na hindi daw to pwedeng dayain kasi ginawa daw ito ng national artist na sumakabilang buhay na. Pero kasi kung makikita doon sa pinaka-budget, hindi sila very specific kung saan bumagsak. Basta ito siya, closed amount, tapos ito 7 million yung mismong material, bla bla million yung ganitong part, 8 million yung para sa apoy kasi kailangan tumatakbo yung apoy ng ilang araw. Yun yung simbolo na apoy ng isang atleta, parang ibinibigay yung lahat, hindi yung apoy ng sinusunog yung pera. Apoy ng kanilang willpower ng mga atleta na ipakita ang kanilang galing sa isa't isa. So di ko alam, makikita na natin pagkatapos ano ang papakita nila sa auditing. So sunod, maraming salamat. Para itong nasusunog lang na kaldero ko, di ba? Maapoy, mainit-init pa. From Jello Rosel. Alright, here we go! Hindi! I give you... SEA Games. No, bikini bottom of the Philippine Sea. Sasabihin na naman dilawan ako eh. Ano ba? Relax na po kayo dyan sa mga na-trigger. Meme lang po yan. Nag-feature rin naman kami dito sa kabilang kampo. Diba lahat? Siyempre since Southeast Asia Games ngayon, yun ang mainit na meme. So, diba, hindi masama mag-criticize kasi sa ikabubuti naman na lahat yan. So, pag mga ganito memes yung lumalabas, lagi ang daming galit sa comment section. Pero okay lang since opinion lang naman yun. So, dito, balance yan lahat. Diba? Wala tayong sinusuportahan, wala tayong kinikilingan. Memes lang! Sunod, dahil mo sinasabi from Malacanang Events and Catering. It all interconnects. So kaya pala yun ang gusto nilang logo. Ay, okay na. Sunod. Ang sarap-sarap. Hindi yan sasarap kahit tustahin mo yung kikiam, okay? Dapat si Tito Travis sa pinagluto natin dyan, di ba? Unlimited. Adobong manok ang pagkain nila.
Sunod, maraming salamat from Dao Rosales without context. Oh my god, marami naman matitrigger dyan sa comment section. Ako na naman inaaway, hindi naman ako gumawa. mga keyboard warriors dyan, pero okay lang, di ba? Ganun talaga, meme lang yan, relax lang ang mga puso nyo. Hindi porket natatawa tayo dito, hindi mo na mahal ang Pilipinas. Hindi ganun yun. Ibig sabihin lang, no, marunong tayong tumawa sa ating sarili. Kasi di ba, sa ikabubuti rin naman natin. Ibig sabihin, no, aware tayo sa mga kailangan natin i-improve at walang masama doon. From Siege, di lang pa. Sunod, maraming salamat. Ayoko na, tama na. Kikiam SEA Games. Oy, sa kwek-kwek ako, mas masarap. Mas mahal ang kwek-kwek. 250 ang kwek-kwek, no? Gusto ko ito, nagugutom ako. Gusto ko sumausaw. Gusto ko sumausaw sa malagkit na nabahira na ng usok. Yung mga sausawan. Yung pag sinuksok mo sa sausawan, malalaglag pa. Mukha kang tanga, di ba? Sana nilagay mo sa plastic cup. Sunod. Ayan, pasarap ng pasarap, di ba? Dapat bulalo at ngayon naging kikiam na from J. Nino. From Dennis. Represent naman sa basketball! Yes! Pasok! Yung walang stop time kay Papa Kibs. Yes! Papa Kibs for the 3! Alam mo, si Tito Kibuloy na lang ipasok natin. Kung si Tito Kibuloy lang ilagay natin sa SEA Games, wala na silang laban. Alam mo, SEA Games lang, hindi pang Universe Games yan. Antayin nyo, ipasok nyo ating representative ng sanlibutan. Sunod, maraming salamat. From Luna Goyo Memes. Ang alam ko, sabi daw nila kasi dito, ito nasa kaliwa, galing ito sa isang hotel lang, sa isang venue na gusto lang pagpanoorin yung mga taga ron, yung mga naka-book ng room na guest doon ay para panoorin. So ito, hindi mo alam saan galing, wala enough na detalye sa likod dito para masabi na kung legit ba to o hindi, di ba? So sunod, ako mababalik pampamilya po kami channel, okay? Hindi ako Dilawan, hindi ako Duterte, hindi ako kahit ano. Dito ako para sa memes, yun lang nire-representa natin dito. Sunod, from Hotdog. Bago na naman to representative. Yan ang magic. Wow, pataging bayag. Ang galing. So, walang paki yung teacher. Ano ba ito pinaggagawa sa akin? Yes, sir. So, pag pinakaganahan mo, gimingaw na kasi. Ay, tapa na po. Hindi ko naiintindihan. Anong lengguwahe po ito? Mga konnichiwa ko dyan. Open na dito, sir. Kinilig si Professor. From SEA Games to Seamen Games. Oh, it all interconnects. Sunod, maraming salamat. From Ara-Arata. Hindi, kailangan ko harangan yan. Please, kailangan ko sunugin to. Pakisunog nga to, meme na to. Gusto nyo ko na de-demonetize no? Sunod! Ito daw galing sa 2019 SEA Games na official Facebook page. Na live. Marco Polo. Ay, Polo event. Indonesia versus Malaysia. Oh my God. That gap. 5.5 to 4. 480p streaming. Pang 2010. Oh my, yes, nakikita ko yung Pixel A. Ito, sumusugod na kay Pixel B. Yes. Ba't gamit ito yung phone? Di ba ito official? Official page to eh. Ayan o. It is not an official coverage. FB Live lang yan for updates about the games. Okay. Well, ano lang naman siya, 1 minute lang 1 minute 30 seconds lang. Yes, kita-kita ko yun. Para lang 240p. And a nice play. Yes, very nice play. Paki 480p nga itong video pa. Yes, very nice play of the video Maraming salamat. Alam ko, baka may mas official pa talaga dito. Baka sinasabi lang na nagsisimula na yung game. Okay, relax lang Marami pa natitrigger na lang sa comment section dito.
Sunod! From Alwin, teacher class, we're going to ride the bus. Girls, oh my God. Okay, hindi yan ang SEA Games na gusto ko. Sunod, okay, sunugin natin yan. Yung kaldero natin. So, makisunog po. Whew! From AGL Castle, Philippine government calculate. Yes. Matematikang antipatika. Hindi nyo kasi naintindihan, okay? Pang-advance kasi ang calculations natin. Hindi pa kasi nila pinapakita yung kompletong auditing pagkatapos na daw. So, wala tayong magagawa. Hindi natin alam. So, hanggang sa memes lang muna tayo. Sunod, maraming salamat. Matinik! Sunod. From Franklin. Ano naman to? Puro mga games. Ang tawag sa larong to, patpatongan butas. Sarap. Ano kailangan gawin? Kailangan matanggal siya ng hindi nahuhulog. Okay, baka copyright tayo. Para ginanon din yung kay Neneng B. Wasak! Sunod, maraming salamat. Yep, Tito Tulfo, diba? Diba, update si Tito Tulfo, binawi na niya yung kanyang mga sinabi doon sa teacher. So, diba, natututo rin tayo lahat, diba? Maraming salamat. Yeah, budget na budget, diba? Kung alam ko, comment ko kasi paulit-ulit na lang. Maraming salamat, Clarence, from Timothy, gonna tell my, ng Ricardo Milos ng Southeast Asia. Gonna tell my kids this was Chucky. Southeast Asia represent. Diba? Maraming salamat. Sunod. From Lovethetics. Cheers to the one that we like. Adam Levine ng Southeast Asia. The bim bim back. And the memories bim back though. Those to the one that we like. Kailangan mo ng bidet. Okay, makaka-copyright na tayo. Kaya rin yung mukha ko. Nung nakikita ko yung mga nangyayari sa Southeast Asia Games ngayon. Pero di ba, okay lang yan. Kaya natin yan. Pilipino tayo. Kahit anong pagkukulang natin, na itatawid natin. Di ba, sa Pasig River. Sunod. Yes! Represent. Di ba kung kanina may tayong sanlibutan shot. Ito naman ang ating Shaburagi. Sunod, maraming salamat. Keanu Reeves of Southeast Asia Games. Hindi siya ito. Sino ba talaga, ha? Ang John Wick na Southeast Asia? By comment below. Bim bim back, memories. Bim bang ba. From Not Clickbait, gonna tell my... Hindi, si Tito Travis yung Southeast Asia nga. Ang puso niya nasa Southeast Asia. Yung isa ping-ping, isa pepe ang pinapakain. Kung bahala sa'yo, Tito Travis. Sunod. Kasali na naman to sa Southeast Asia Games. Kung hindi nyo alam, yes, may sword fighting tayo. Sila ang magre-represent. Ito ka, papamilya po kami channel. Sunod. Okay, tigilan natin ito. Ayoko ma-demonetize. Tama na. So, doon na tapos sa ating Southeast Asia Games. Labanan ng mga memes. So, ayan. So, gusto nyo natin like, share sa mga Southeast Asia representative nyong friends, diba? Good luck! Galingan nyo mga nagre-represent sa Pilipinas. Kayang-kaya nyo, ipakita nyo inyong galing, diba? Atletang Pinoy. Ibagayway nyo ang alab ng ating puso at ang watawat ng Pilipinas. Paulul, out.